So, your role in physical preparation. Ang role ko po ay si Lucas Manalo. Siya yung leader ng Team Alpha ng Special Forces. So, sila ang grupo ng mga sundalo na magsisecure ng isang area in Visayas. So, preparations for the role. So, bilang Special Forces, we underwent some rigorous training doon mismo sa kampo nila sa Nueva Ecija, sa Fort Magsaysay. And we were privileged enough na makapag-immerse sa buhay ng mga Special Forces. So, kahit sabihin man natin naging physical yung yung participation and involvement namin. More to it, parang ang pinaka-takeaway namin doon ay nakita namin talaga how dedicated our soldiers are in protecting the people and our land. Diba? Parang they're really willing to give up their lives to be in the front line para maging maayos ang mga buhay natin. So, yun yung mga bagay na nakita namin that we seldom see and realize every day. Kasi bukod sa hindi naman natin sila madalas makita, diba? Nakikita lang natin sila pag may mga hindi magandang nangyayari sa atin. But really, more than being there in times of war, they're there to protect the peace. Anong parte ng training na sinabi mo, woo, hirap? Yung hindi kami nakatulog dahil sa yung lamok, di ba? Pero hindi naman sa nagko-complain, pero alam naman namin what to expect. Pero syempre, mahirap siya dahil sasagarin ka ng buong araw ng mga gagawin mo physically, sabay hoping na makarecover ka sa tulog, pero hindi ka makakatulog dahil bukod sa lamok, talagang gigisingin ka ng madaling araw to do stuff. So, mga ganong bagay, di ba? Kailan ka una doon nakakita ng sundalo at doon mo na-realize yung importansya ng trabaho nila? Una, growing up kasi, lumaki ako sa pamilya na ang mga tito ko ay nasa service. So, yung grandfather ko also served in the military. But hindi ko na siya naabutan because wala na siya nung pinanganak ako. 1 year lang pagitan. So, syempre, I'd hear stories about what they were doing before, lahat ng ginagawa nila, and makikita ko kung paano sila, di ba, paano sila magdisiplina at magpalaki ng mga anak nila. At ganun din sa akin, ng tatay ko, paano niya ako pinalaki. And sabi ko, na-appreciate ko, di ba? Na-appreciate yung style, ika nga. And syempre, yun yung pinaka-closest na pwede kong masabing may encounter ako, di ba, with that type of ganung klase mga tao. Pero syempre nowadays, di ba, mas makikita na natin sila dahil sa mga nangyayari ngayon, di ba? Especially, di ba, parang nitong huli, pumunta ka din ng Taal. Okay. Mahirap ba yung characterization mo kasi may gumawa na ng role mo? Did that make it harder? Definitely. Okay. Sabihin ko ba? Hindi. Definitely yes. Pero meron ding may purpose din yun. Na dahil may gumawa. Okay, so okay siya na may gumawa. Kasi una, alam na ng tao kung anong klaseng karakter ang ina-expect nila eh. Kung gaano ka pleasant itong tao ito siguro, kung gaano ka charming siguro or whatever, di ba? So, in a way, para lalo na sa mga nakapanood, mayroon sila expectations na, ay, dito pupunta to. Ito yung gagawin yan. So, parang, in a way, na-warm up na sila, di ba? On what to expect. Mahirap dahil, syempre, hindi mo maiiwasang makumpara ka, di ba? Dahil I acknowledge fully that the show, and much more the character, is very well loved, not just in the Philippines, but in the region and even worldwide.
So, ang hirap din naman maikumpara sa ganung klaseng, di ba, estado. Lalo na halimbawa, siguro pasukin pa yung physical. Si super pogi yung gumanap dito, medyo pogi lang. Siya may abs, ako wala. So, yung mga ganun ba? So, no, but seriously, mahirap din talaga dahil iba rin ang konteksto ng pinanggagalingan nila. Di ba tayo, ang present natin is a Philippine version. Di ba? Siyempre, with the hopes na mas makaka-relate ang mga Pinoy dito. Di ba? Dahil sa mga siguro may mga inside jokes, mayroong mga circumstances na parang, uy, alam ko yun, nangyari sa akin yan. Pero in a way, pareho rin siya dahil ang tumatahi naman sa lahat ng to ay yung elemento ng pag-ibig eh, di ba? Yung pagiging love story ng Descendants of the Sun. Kahit sabihin mo komplikado siya, kwento ng gera, di ba? Ng devastation, it's still a love story. And that makes it easy because it becomes universal. When you talk about love, it becomes universal regardless of the backdrop. Inisip ko kasi pag ganitong adaptation for an actor, there could be a struggle na I have to own the character para naman hindi sabihin kinopya ko lang. And on the other hand naman, I have to be faithful din kasi mahal na nga nila itong, di ba? May ganun. But definitely, for my part, siniguro kong magbigay ng bagong interpretasyon. But without taking out the very essence and very reasons why they loved the character in the first place. So kumbaga, yung mga key highlights nandun, pero hahanapan ko ng ibang solusyon kung paano ko tatahiin lahat ng yan to make it our own flavor. This isn't the only adaptation you'll be doing this year. I know you'll be doing A Hard Day 10. Yeah. It was announced. Ikaw ba, naiisip mo na, ganito pala sila mag-isip, ang mga Koreans, and sana may ganito din tayo sa Pinas? Oo eh. Although hindi naman ako umabot sa punto na pinag-aaralan ko yung trend ng kanilang mga storyline. Stories or ano? One thing is for sure, kumbaga yung emotional track ng characters ng mga, at least yung 2 Korean projects na isa ginagawa at ginawa ko na, malinaw yung kanilang journey, emotional journey. Di ba? Na more than the fanfare and more than or how spectacular the show is, klaro yung journey niya as a character. And pareho yung needs ng mga tao doon, nung ginawa nila sa Korea, tsaka yung needs natin dito. Very basic lang naman talaga eh, di ba? Magmahal, maging masaya, kumain ng masarap siguro, matulog ng maayos. Di ba? They just really find creative ways on how to combine it with different exciting stories. So, hindi malayo yung panglasa eh, di ba? Huwag na natin pasukin yung values kasi iba-iba naman talaga yan, di ba? Pati religion, di ba? Huwag na rin natin pasukin yan. Pero yung pinaka-basic again, babalik ako is yung language of love is really universal, especially or at least for these 2 countries. How do you look at teamwork? Like, alam mo, as an actor, especially dun sa Seven Sundays, I noticed na you really are a team player. Kahit na you know your character, you know when to hold back para the other would get his moment. And dito din, na-highlight ang teamwork kasi it's about the military, di ba? And that's so important. Yeah. Ikaw ba, lagi ka kasing bida dong eh. And lagi iniisip ikaw ang magdadala ng show. Pero how would you put the focus back on teamwork sa isang project na ganito? Unang-una, the characters are so rich. Diba? Okay, sige. Nung pinanood ko yung original, sabihin na lang natin, na I was more drawn into the love story of Wolf and Dr. Moira, and Captain Moira. Sabihin na natin parang gano'n. Kahit na medyo mas una yung pinipresent yung love story ni Lucas at ni Maxine. Doon
doon ay si Big Boss at si Doc Beauty. So parang in that way kasi parang nagiging pantay talaga yung distribution ng importance ng characters kasi nga importante sila to move the story forward. So it's not really because siguro sila yung gaganap, pero dahil nagawa nila ng paraan na maging interesting enough itong characters na apat na to para makapili ka saan ka ba nakaka-relate, di ba? Kasi para kung dalawa lang yan, siguro makaka-relate ka, pero kapag nilagyan pa natin ng isa, mas marami tayong options, mas maraming, ganyan ako. Pero more than the 4 characters, kung titignan mo yung mga nakapaligid sa kanila, yun yung bumubuhay talaga nung apat kasi mas pinapalakas nila lalo yung character. Kumbaga, nagiging successful ang isang scene kung dalawa yung actors dahil nagkakaroon ng give and take of emotion and nagkakaroon ng magic dahil nasasabuhay ang isang totoong senaryo. And much more kapag dinadagdagan mong tao dahil mas sinestrengthen nila yung characters, di ba? Sabihin mo man bida o hindi, di ba? Binibigyan nila ng buhay lalo dahil sila mismo magagaling silang gumanap. And minsan nga mapapansin natin kung wala ang isang character na to, mapipila yung storya. I guess yun yung isang mahalagang takeaway din doon na lahat ng mga characters dito, kung mawala man yung isa, it wouldn't be as impactful as it was and as it will be when we show it. Itong last question ko, nung pinalabas tong Descendants of the Sun sa Korea, it was so successful na there were reports many men wanted to enter the military more than usual. And it even spawned yung parang military talk sa mga chats. Ikaw ba sa panahon ngayon, how would you inspire that same patriotism sa Pilipino when they see this? Especially at this time. Well, I wouldn't say that it is timely because kailangan naman magmula umpisa, bata pa lang, nandun na ang iyong willingness to serve the country in at least kahit yung pinaka maliit na paraan na po pwede, di ba? Hindi mo naman kinakailangan maging sundalo. Hindi mo naman kinakailangan naka-uniforme ka para sabihin na ikaw ang magiging bayani ng bansa o bayani ng community mo or at least ng tahanan mo because yes, we are inspired by these heroes because I call them heroes. I call our soldiers heroes. Pero sa tingin ko, more than seeing the uniform and what soldiers do, ito kasi ang nagsaspark ng interest. Ito ang magsaspark ng kanilang fire and desire to also serve and to do something, di ba, for the nation. Pero hindi naman sinasabi na kailangan ganyan, di ba? Mag-i-inspire lang sila na ito ang ginagawa namin, di ba? Ginagawa namin ito para maging komportable at maayos ang buhay niyo. Because someone else is protecting the peace for you to live comfortably. So, by the mere essence na someone is there helping, yung parang yung basic ba na common sense na kapag tumulong ka, meron kang matutulong ng ibang tao. So it doesn't have to be that. So ako ang hope ko is be inspired by it and find your way kung paano ka rin po pwede magsilbi. It doesn't have to be big, regardless kung anong uniforme meron ka. Parang if you're wearing a nurse's uniform, be the best nurse that you can be. If you're wearing an angkas uniform, be the best angkas driver that you can be, di ba? If you're an actor, be the best actor that you can be in your industry because if you do that, syempre you're number one, helping yourself, helping your family, and helping the ones you work with, di ba? Kung willing kang to go and take, if willing ka to proceed to the next level and take on a more serious role, like if you want to be a volunteer or maybe become a reservist as well, then good, di ba? It means you're capable. It means meron ka pang extra energy, and definitely you have all the heart for it. Thank you.